IFM News Express, Balitang Metro. Dumako naman tayo sa lungsod ng San Carlos. Patuloy ang clearing at repair operations matapos ang pinsalang idinulot pa rin ng bagyo na nagdulot ng malawakang pagkawalan ng kuryente sa lungsod at mga karatig bayan. Ayon sa opisyal na pahayag ng lokal na pamahalaan, hindi pa maibabalik ang supply ng kuryente dahil sa dami ng nasirang linya, poste at transformer na naapektuhan ng malakas na hangin at ulan noong linggo. Simula pa noong Lunes hanggang sa kasalukuyan, walang patid ng operasyon ng mga linemen ng Central Pangasinan Electric Cooperative kasama ang mga tauhan ng LGU para sa garang pagsasaayos ng mga nasirang linya. Halos lahat ng barangay sa lungsod ay naapektuhan, ngunit may ilang purok na naibalik na ang supply matapos ang mabilis na pagkilos. Hinimok naman ng LGU ang mga residente na maging maunawain at huwag magpanik habang isinasagawa ang malawakang pagkukumpuni. Para sa mga residente may masalang kalagayan o nangangailangan ng tuloy-tuloy na supply ng kuryente, ipinaalala ng pamahalaan na maaring humingi ng tulong sa kanilang barangay captain. Bukas pa rin ang mga evacuation centers para sa mga nais pansamantalang lumikas. Sa ngayon, patuloy ang koordinasyon ng Sanpelco, City Disaster Risk Reduction and Management Office at Barangay Councils upang mapabilis ang pangbangon dyan sa may San Carlos City. IFM News. IFM News. IFM News.